education. Okay? So, nandito po ulit tayo para i-discuss yung isang app na pwedeng makatulong sa atin. Okay? So, unang-unang sa lahat, minsan nakaka-experience tayo ng trouble sa trabaho kung saan meron tayong gustong tawagin dun sa kabilang building o kaya yun nga, tinatawag tayo. So, minsan kasi walang load pang tawag o kaya wala kang mautusan kaya pupunta ka na lang ng sarili mo. Pero this time, tutulungan ko kayo kung paano masolusyonan yung problema na yun. So, alam naman natin ngayon lahat na bawat teacher or bawat empleyado kahit saan mang setting ay may cellphone na tayo. So ngayon, ituturo ko ang isang app na makakapag-enable na matatatawagan natin siya kahit walang load. Pero ang kailangan lang natin dito ay meron dapat Wifi connection sa vicinity na yun kahit na wala siyang internet basta may wireless network siya. Okay? Isa na natin. So, may kailangan lang tayong i-download na app sa Play Store. Ang pangalan ng app is Toki. Okay? T-A-L-T-I-E. Ayan. Ayan. Itong pangalawa, Toki Wifi Calling. Okay? So, install lang natin. So, sa akin, na-install ko na. Okay? So, open ko na yung token na yan. Nag-scan lang siya. Ayan. So, na-configure ko na to kanina. So, ngayon, kailangan naman natin i-connect natin yung isang cellphone. So, kailangan dito, yung tatawagan mong cellphone is may naka-install din na Toki doon sa cellphone niya. Okay? So, dito, kikita niyo itong isang cellphone. Okay? So, ina-installan ko na rin siya ng Toki na app. Kailangan muna natin gawin is mag-connect din tayo sa same network na pinagkukonitan nitong isang cellphone natin. Okay, so we have Marvix Wifi. Need lang natin na i-connect din siya sa Marvix Wifi. Ayan lang natin. Ayan, connected na. Ayan, connected na siya. So, balik na tayo doon sa Toki na app. Ayan, Toki. Okay. Okay. So, kailangan lang natin gawin is i-click ulit saka open. Hindi niya nare-detect. Kailangan lang natin gawin na i-click muna lang. Then, open natin ulit. Ayan. Pabalikan ko dito yung Toki. So, makikita po kasi natin yung name ng isang ano. Ayun. So, kung pansin nyo, dito sa atin, ayan, dalawa na silang online. Yung mismong phone, yung Gen Victor Ginacus, at yung isa is yung MRD LX2. Ito yung cellphone na to. So, kung click na natin, ayun, dalawa na rin yung name dyan. So, paano ba natin gagawin yung tawag? Ayan. So, gawin natin,
tatawag tayo kay... Ito, tatawagan natin tong cellphone ko na nakaproject dito ngayon sa ating screen. Okay, tawagan ko si John Victor. Ayan. Okay, tapos click natin yung call. Okay, ulitin natin. Okay, may problema tayo sa network. Ulitin natin. Check muna. Check. Pasensya na kayo mga ka-online kung mga kabarkad kung medyo nagkakaproblema tayo. So, ito, nang nag-okay na ito ulit, balikan natin. Tawag ulit. Call. Ayan. So, nakikita nyo na. So, tinatawagan nyo na ako. So, kahit na-electric ko ito ngayon, ayun, nakikita nyo, outgoing call. Ayan. So, tignan natin. Sasagutin ko to. Ayan, nasagot ko na siya. Okay, wait lang. Ilalagay natin sa speakerphone para marinig niya. Yan. Hello. Hello. Sound check, mic test. Hello. So, naririnig niyo yung isang boses. Hindi siya stick man. Same yung boses ko dun sa isang cellphone. Okay? Naintindihan na? So, napakaganda nitong app na ito, di po ba? So, anyway, disclaimer lang, itong video na ito is for educational purposes lang, para makatulong sa atin. So, sa una, kailangan lang natin i-download yung app na Poki. Okay? So, namabuti yung logo. So, ayan siya. Okay? So, ngayon, ulitin ko lang, kailangan kung gusto nyong makipag-communicate sa lahat ng mga tao na nasa network ninyo, kailangan nilang i-download tong app na to. Next is, po-connect sila doon sa same network ng Wifi na kung saan nakakonect kayo. Ngayon, after yung makakonect lahat, makikita nyo nang mag-appear dito sa phone nyo, dito sa Toki app, yung mga iba't ibang devices. Mas maganda kung i-rename nila. Halimbawa dito sa My Profile, para alam natin. Kasi ang unang lalabas dyan is yung name ng cellphone. So ngayon, hindi natin kilala kung sino yung may cellphone na yan. Kaya mas maigi na lagyan din ng pangalan. Pwede rin natin lagyan ng pictures. Okay? Para mas lalo natin siyang malaman at kilala natin kung sino ang tatawagan natin agad. So, napakadali, di po ba? So, kailangan nyo lang kung gusto nyong tawagan yung isang cellphone o isang katrabaho nyo. So, click nyo lang and then call. So, ayun, magre-ring na yan. Kung gusto rin natin, meron din tayong open chat at send media files like yung mga audio, pictures. At dito naman, send files. Send files para sa mga ibang document siguro. Okay? Hindi lang call. Pero ang pinakamagandang feature nito is yung call. Para hindi ka na lumabas, tawagan mo na lang sila at wala pang load na involved. No need pa ng internet. Solve ka na.